Masarap. So ayan guys, hahanap na naman tayo ng tamilok or kilala namin ditong tatod. Yan rin ay exotic food guys. So ayan, hahanap tayo dito yan guys ng tatod guys. So ayan, marami ditong tamilok sa amin. Parang may nakita. Parang ito na po. Parang ito na guys, yung sinasabi ko, tamilok. So ayan, wow. So ayan guys, so nakikita nyo yan guys. Yan po guys, yan po yung tamilok. Ayan, magmumukbang tayo guys. Ayan. So ayan guys, welcome back again to my channel. For today's video guys, dahil natapos tayong nagmumukbang ng kabibi, so magmumukbang naman tayo guys ngayon ng tamilok or kilala namin dito tatod. Bumukbang naman tayo ng tatod. Ito po guys, ipapakita ko sa inyo. Alam ko, familiar na kayo ditong tatod guys. So ito po ay naka-MGS na po at maraming pong nagva-vlog nito. Itong tamilok or kilala na namin ditong tatod. So ipapakita ko guys sa inyo. So para guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. Hit the notification bell para palaging update for my next video. So guys, let's go. Ito po yung tatod. Ayan. Wow. Ayan guys. Ito yung tatod. Ito po guys, yung tatod. Ayan guys. So ayan guys, ito po yung tatod. So wow, mumukbang naman tayo ng tatod guys. Ayan, ang sarap nito guys. Masarap. Ang sarap ng tatod guys. Sobrang sarap. Tingnan natin dito guys, baka meron pa. Dito lang yan makikita guys sa kahoy. Ayan. Meron dito maliit. So ayan, maliit. Parang wala na. Ayan. Tignan natin ito. Baka meron. Wow. Sayang. Yan po guys. Yan. Wow. Wow. Sobrang sarap. Ang sarap. Wow. Wow.
Mm. Mm. So ayan, ito po. Mm. So yun lang po guys ang pagmumukbang natin ng tatod or tamilok guys. So alam ko familiar na yan guys. So guys, abangan nyo yung panibagong video ko sa pagmumukbang ng tamilok or tatod guys. So samahan nyo ako sa next vlog ko guys. So abang-abang. So bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. Hit the notification bell para palagi update for my next video. So ito po yung kabibi at saka ito po yung tatod, wala nang laman. So ayan, so sa next vlog ko na naman guys. So bye bye, let's go. So hi guys, welcome back again to my YouTube channel. For this video guys, so